Nico Biggs. Di tawag din ng padre? Mga kagwang, welcome to my channel. Mga kagwang, may adventure kami ngayon mga kagwang. Kasama ko mga kumpare ko mga kagwang. May daanan muna kami isang kasama namin mga kagwang. Kasi yung iba mga kagwang, busy. Tatlo lang sure kami ngayon mga kagwang. Maganda masyado yung coastal road dito mga kagwang. Oh. Tingnan yung mga kagwang ha. Tanaw mo dito yung Mount Apo mga kagwang. Oh. Ayun oh. Ayun yung Mount Apo. Maganda yung panahon. Hindi masyado mainit. O mga kagwang, papasok na tayo sa maliit namin na San Juanico Bridge. Nandun o. Kayo. Yung Mount Apo mga kagwang o, yun o. First time kong dumaan dito mga kagwang. Small San Juanico Bridge. Yun ang Mount Apo. All park. Parking. Lindot na kayo, no? Oh, okay. Di tawag din ng padre? Parking shop. Oh, parking shop day. Galing doon sa mga kagwang sa SM sa may Ecoland, tapos labas dito sa may Bago, sa may Turil na banda. Oh, may isa pang park doon, oh. Parking shop. Parking lot. Parking lot. Yung Mount Apo, ganda. Oh, mga kagwang, nandito yung isang kasama namin mga kagwang. Sa 911. Kami lang tatlo mga kagwang kasi yung kasama namin iba busy. Busy sa love life. Spirit Force. Bakanti oh. Ano ni bakanti? Yung mga bakanti oh. Sana ni bakanti. Kana ba tikitago nang dili sa wala pre. Mga kagwang, nandito na kami sa area. Shout out Shout out oh pre. for 7 Adventure. Oh, so 7 Adventure. Kali Busma TV. Oh, Busma Asardog. Busma Ha? TV. Busma TV. Busma TV. Busma TV. Yoy, okay kayo. Bus pa oh. Bus na Busma yung pre. TV. Bus git. Oo. Asardog oh. Oh, tawagin mo. Ito oh. Ihian na oh. Marking. Okay ah. Start na kami mga kagwang. Oh, mo ni resort rin? Oh, wala kita mo. Tanong ka? Ah, yan lang pagbalik na to. Oh. Okay no. Dahil sila mga katijas ka. Na. Hindi ka mag-camping. Oo. Camp out na. Ano ka natin yan eh? Di ba? Yun. Oo. Sila nga mo, patanong ka na. Uy. Anaro nila ko sa ganyan para makasya ba? Oo. Wala. Wala na, kape mo na eh. Luwag yan ano. Yung harness? O basta hindi slim mo na siya pre. Ayan, just na na. Hindi mo na yagan, gawin na kayo.
Moro man ang taas ng dyan. Ang gulay na ano. Ay. Ang ay ba? Nakataas na pandalo. Tapos ibidik dito ang kapitid. Hindi apok. Ano? Ano nga din? Tayo niya. Kita ka dito sa lahan. Ba't nangyari ka lang dito pag natin laminin? Nakaitin? Duty maghanap din, no? Saan na itin? Naglaw. Yung saglaw na. Doon may sisaro na. Oo. Asan yung plano? Bili ka po. Ate rin. May hate ka. Ate na una, nimdaan. Ako. Pandaan mo pa. Tango na ako na bigyan. Huwag din po ba niyo? Pahigol ba? Tama, uy. Kasi pahigol niyo ba? Ano? Matang nagpwede hapon, di ba? Ate na. Oo. Basta ba? Ako nagkatapos na. Hello. Hangak! Hangak! Wow. Ikaw nila punga hangak pa di. Ha? Punga. Punga. Uhu. Oh. Wala kang bigay, tabagin rin kaya. Ha? Kung bigay, bigay mo mag. Siya man ang bag. Kung nga masyado mga kagwang. Hello. Dapat ba? Ano? Bilang saka dito. Oh, ada padilig oh. Hanap ko itong padilig. Hawa niya. Sida ba para makatanggal mo. Oo. Pero tama ba dito? Kung niya pa tong pinagsasawa niya. Lahat ng isa na pinili dito sa katigan. Dapat rin naka-ATV ha? Hi! Battlefield! Tawas second. Ha? Oh, ano pwede?
ba? Ay, uyog. Ako? Angel view. Nice masyado dito mga kagwang mo. Overlooking oh. Diyan mo ka na isang dugo, di ba? Sila ba kayo na magpapagod? 200? 100 oh. Tindahan. Oo. Mga kagwang, oh. Oh. Ito na kami sa area mga kagwang. Ganda masyado dito mga kagwang. Angel's View ay dyan. Alright. Dito na kami mga kagwang. Oh. Ito mga kagwang sa battlefield, you know. Oh. Kasi punga na masyado mga kagwang. Punga. Hindi lang sa ta. Oo. Dito muna kami. May for 7 adventure at si Boss Matt. Boss Matt.
Thank you for watching mga kagwang.